Okay, good morning mga pangaga at tanan. Eastern Visayas, Sirangan Visayas, ang Leyte, Rayon 8. Labi din ako mga kabayan na bungko na Bier Leyte. Mga pangaga at tanan. Adlaw din na adlaw para ano sa nga vlog na lahat ng video, maghimot ako sa nga video. Para ano sa nga challenge parahan mga parag-uma din sa Leyte or kunhain ka man dapit sa Pilipinas. Ina yan na amulat ang natututunan kung ano ang paglandmaster kini nga tanuman. Makita ka kamo nga haluyo may daw ang landmaster hey kuya amot aton food man in landmaster liwat. Okay, good morning para natanan ng mga taga Leyteña din Rayon 8 yeah. Okay, direct kami kiniya na. Kaya na, ita-challenge na kita. Ayan na guys. Pandar na kuya hit iya landmaster. Para magtikang na hit pagbungkag hit tanuman. Para kita magtikang na. Ito guys, bagi kita magtikang ni tigot. Pandar tong guys. Para amot akong hood mo nga landmaster iya amot tagid landmaster kadaw na to niya para masarit na magsarit hindi ya landmaster ada guys medyo makuha pag landmaster na guys pero kaya na natin guys sasarit na ginangang kuya hindi ya landmaster. Okay kuya pwede makurap din landmaster. Okay, nag-thumbs up kuya. Ibig sabihin, nagmapahuram hiya. Dahil mo salamat kuya. Hay mo pagpahuram. Dahil mo salamat. Ayan na guys. Ayan na. Ayan na.
pala masayon na dito kanina. Nga pagkitaan ko masayon ko, pero kung nakakonsimalang na mga pira ka lang minuto, durat puro ka naklawas, tugudan vibrate ang makina. Naabat ka gapin puro ganim lawas, ang kamot, ani mga abaga, siko. Amo na gunithan landmaster. Salit dire ko basta-basta nga yan pag landmaster pagtrabahoin, sorry nga trabaho. Yan talaga nimuhin kusog. Nangurog na kalawasan kanina itong ng vibrate makina niya. Hindi rin basta-basta. Porkit nakalargan at makina. Imula magagunitan. Hindi rin ngayon. May dampayan niya igin doon niya. Para la ma-maintain niya iya dalagan yan. Makapusak iyahin. Ito na. Hindi rin basta-basta guys. Mo pa nga kulupat ng tanan. Atugap mga kapatid guys. Natapos ay pa natin usang hamon ng challenge. Kung din kita naglandmaster. Hanumak. Guys, kung bago ka pa hininga channel, please do subscribe my YouTube channel, Joseph Briones TV Vlog. And don't forget to hit the bell button para adlaw-adlaw updated kahit akong mga video. Damo nga salamat guys. Yan. Shoutout barakan. Jumarakala Vlog. Sir, damo salamat. Para sa magsasakang Pilipino, saludo kami sa inyo. Sir, saludo kami.